Magkano na po ngayon kilo bitilya? 180 lang. 180 pa rin po yung presyo. Eh dito po sa Dorado, 200 pesos, no? Dalagang bukid po, 200 din po ang mga per kilo. So, Ako pinapanood nito. salamat po. Araw-araw pinapanood nito. So, shout out po. Followers ka niya. Shout out po, gagandang umaga po. San Jose. San Jose. Ano po, tapos malapit lang po pala. So, ingat po sa pamimili. Salamat po. Thank you po. Ay, ano ka niya? Followers. Pasupport din po sa YouTube channel, Vendor Mix Official. Ano pangalan? Nag-upload din po siya ng mga update din po dito sa Malabon Fish Market. Sige po, salamat po. Ingat po. Ayan po ay 100 pesos na tumpok ng mga pusit. Pang adobo. No? Ito po ay mga tulingan. Iyan po ay 140 na per kilo. 20 po sa mga kilo, no? Ay sabi mura-mura na minuha Kilo ng gulyasan. At yung yellow pinto na nila, ang presyo po ay magkano to? 180 na. 180 para nabura. Pwedeng 100, pwedeng 160. Ayan po ay 180 na per kilo. Tatag ni Biwok dito. So shout out dito, magandang umaga sa iyo. So update ko lang yung presyo ng iyong kitang. Oo. Kapag kago, 200 kilo. 200 kilo. 260. 260. 260 boss lando. Bakoko 260. 240 boss lando. 240. So yun po yung price update po natin dito sa mga isda na ating ina-update sa Malabon Fish Market, no? Magkano kilo, Kuya Ricky? Ulo 180. O, 180 po. Walang pagbabago sa presyo. 180 po na magagandang mga pink salmon. Chicken po. 180 per kilo. Yan, 280. Pusit lumot. 280 na kilo. So, yan po yung mga latagan natin ina-update, no? Tapos tumpukan ng mga tilapia, 100 pesos. Tapos tinumpok, 100 pesos, mga dalagang bukid. Madami na, oh. 100 pesos lang yan, na makikita sa Malabon Fish Market. Kano kilo? Ito 150 sa galugdog. Yan, sandaan po. 150. Dito, 100 pesos po tumpok, oh. Mga isang tanggit. Dalagang bukid, 100 pesos. Ang dami, oh. Yan, sandaan lang tumpok yan. Tapos malalaking mga pusit. Tapos tumpukan ng mga isdang surahan. Bostino, magkano surahan? 100 lang po ang tumpok ng isdang surahan. Tapos ito 100 pesos din po, sari-saring isda na tinutumpok. Pwede na kayo mag pangat. 100 pesos tumpok at surahan din po ay 100 pesos tumpok. Ayan. Ako naman lang kakain, hindi man ikaw eh. Alright, so isang maulang umaga dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market at tayo po ay mag-a-update sa kanilang mga latag para sa kaalaman ng ating mga viewers o mga dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So maulan, no? At makulimlim ang ating kalangitan, pero tayo ay tuloy-tuloy pa rin sa ating pag-update sa Malabon Fish Market. So may mga latag dito na mga isdang betilya, dalagang bukid at mga isdang kabayo. Ito po yan, Dorado. So maganda yung mga betilya, no? Ayan po yan, no? Tapos mga Dorado, no? So pasado na tayo sa iba pang mga latagan na ating i-update. Te, update ko lang po, te.
Magkano na po ngayon kilo bitilya? 180 lang. 180 pa rin po yung presyo. Eh dito po sa Dorado, 200 pesos, no? Dalagang bukid po, 200 din po ang mga per kilo. So yan po yung mga update natin sa latagan po ni Boss Aris, yung pwesto po niya dito sa Malabon Fish Market. Salamat po ah. Maulan na naman, po. At umiihip na naman po ang hangin. At medyo may kalakasan na rin po, no? So wala pong signal dito sa Malabon Fish Market. Sa Pilipinas, no? Wala pong signal. Ang may mga signal po yung mga lugar po nang tatamaan po ng bagyo. So nandito tayo para sa mga update natin sa kanilang mga latagan, para sa ating mga masugid na manonood at mamimili, no? So shout out. Good morning po. So yan po ay 160, no, na kilo ng bangus at may 120 po na tumpukan. At yung mga per kilo dito na mga isdang gulyasan, ayan, 140 po, no, yung mga per kilo ng mga isdang gulyasan. At yung mga pandaing ni Ate Pam, ayan po ay 160 per kilo. Medyo may pagtaas po yung mga presyo ng mga isda po natin dito. Ito po, binibenta ba yan, Ate Pam? Oo, sagan. Ayun. Yan po yung mga binibenta yung mga laman loob ng bangus. So shoutout Ate Pam, good morning sa'yo. Good morning sa mga bangers na dyan. Ayun mga supporters po ni Ate Pam, no? Shoutout po sa inyong lahat, pa-support po yung kanyang Vendor Mix Official. So pandaing na bangus ay 160. Opo, nakilala niya pa po ako. Araw-araw ko pinapanood nito. Salamat po. Araw-araw ko pinapanood nito. So shoutout po. Followers ka niya. Shoutout po, gagandang umaga po. San Jose. San Jose. Ano po, tas malapit lang po pala. So, ingat po sa pamimili. Salamat po. Thank you po. Ay, ano ka niya? Followers. Pa-support din po sa YouTube channel, Vendor Mix Official. Ano pangalan? Nag-upload din po siya ng mga update din po dito sa Malabon Fish Market. Sige po, salamat po. Ingat po. Sige po. So, yan po yung mga update natin, no, sa mga latagan ni Ate Pam. Sige Ate Pam, salamat po. Thank you, thank you. Dito, yan po yung mga isdang mga labahita, dalagang bukid. Yan po yung mga mabibili po sa bayan po ng Malabon, bangus. At mga isdang tutuli at salmon na lokal. So, yan po yung mga latagan po dito na mga mabibili sa latagan. So, baybay natin ito kahabaan ng Estrella Street. Ayan po, babaybayin po natin yung kahabaan at isang maulang umaga sa ating lahat. At ang mga kilo ng mga bangus dagupan na malalaki ay 260. Yan po yung mga per kilo, 150 po sa mga gulyasan. Ayan. At sa tuna pre, magkano? Yung 200 po ang per kilo ng mga isdang yellowfin tuna. So, yan yung mga fresh na latag po nila dito sa ating bayan ng Malabon Fish Market. At ito po ay 200 pesos po, mga yellowfin tuna, mga per kilo. So, tuloy-tuloy lang ang ating update. Sila ay mga gumigilid, no? So, 50 pesos tumpukan po ng mga isdang tawilis. At mga tumpukan po ng kabase. Ayan, 50 pesos, madami na, oh. Yun po yung mga natagan na ating nakikita at mga dili, 50 pesos na tumpukan. Ayan, yung mga binabaybay po natin ay mga tumpukan po na mabibili sa murang halaga. At 50 pesos po, oh, tawilis, mga isdang... Ayan po, oh. Banak, no? Tawilis at bikaw. Yan po ay 100 pesos tumpok at sa mga tawilis ay 50 pesos tumpukan. Kabase at mga galunggong po rito sa mga latagan ng tumpukan. Ayan, kabase, galunggong, 100 pesos na tumpukan na inyo po mabibili. Matambaka, galunggong, alumahan, at 240 po sa mga per kilo ngayon ng mga isdang matambaka. Tulinga, yan po yung mga latagan po dito, no? Galunggong. So magkano po tayo yung mga ganito? 130 sa lahat. At 260 po ang per kilo ng mga isdang alumahan.
Ganda ng mga sariwa po yan na inyo pong mabibili. Tapos tumpukan po ng mga bangus ay 100 pesos. At meron din po latag dito ng mga hipon. Ito po yung mga latag po dito ng pusit, no? Makalalitot ka, nakasyabok. Ayan po ay 100 pesos na tumpok ng mga pusit. Pang adobo. No? Kat kapayong na, tanggalin mo muna na payong na yan. Ayan po yung mga pusit natin na tinumpok. So malinis yung kabilang kalsadahan, yung kabilang side. At sila po ay lumipat na po sa ibang pwesto. So nabalitaan natin ay may paparating daw po mga MMDA. So dito tayo sa mga latagan pa ng ibang mga isda. Ito po ay mga tulingan. Iyan po ay 140 na per kilo. 175 lang ko. Ayan po yung ating update sa kanilang mga latag. So shout out sa iyo, Tiyo. Magandang umaga sa iyo. Saan ka papunta? Shoutout, may MMDA daw. Meron daw. Totoo yung sinabi mo. So dito per kilo ay 330. 330 per kilo ng mga golden pompano. Ang isdang dorado ay 120 per kilo. So shout out sa iyo, bossing. Good morning. Siguro malaki makatawad, no? Siguro 200 yung kilo ng yellowfin. Hindi, ginawa na lang 100. Ay 120 po lang sa mga isdang dorado. Yan po yung kilo. Lalo yung mga nagkakantin. Ay, oo. Talaga nagano talaga ng mga murang presyo yon. Kaya hindi pa malaki yung buntot? Malaki pa. Ang ganda na yellowfin tuna nila, no? 120 po sa mga Ay, wala. kilo, no? Ay sabi mura-mura na, minura Kilo ng gulyasan. At yung yellowfin tuna nila, ang presyo po ay magkano to? 180 na. 180 para nabura. Pwedeng 100, pwedeng 160. Mera. Ayan po ay 180 na per kilo. Magkano yung boss? 300. Ay, 300. Hindi nga So yan ako po yung pala price update natin sa kanilang mga latag, no? Ang ganda, no? May mga latagan na tayo nakikita ng mga yellowfin tuna at gulyasan sa Malabon Fish Market. Mga bossing, salamat at shoutout sa mga customer ninyo. So dito naman tayo sa latagan. Ito naman tayo kay Boy Bangus, kumakain ng kanyang agahan, dinuguan. So presyo, shoutout Boss Maeng. Good morning, maulan na umaga. Oh, maulan na umaga na naman tayo ngayon dahil sa bagyong Paulo. Yung matuman ang ating tangos ngayon. Oo nga eh. Dumagsan naman yung isang talat. Oo, maraming isdang dagat eh. Pero kakaunti pa naman napapansin natin mga isdang dagat ngayon eh. Mga nakita natin mga yellowfin tuna, gulyasan. Parang namimiss nila yung yellowfin ka. Oo. Sabi nga nila, maiba naman ang panlasa. So, yung presyo ng kanyang bangus, oh. 160 isang piraso at meron po 180. So, malalaki na po yan na inyo po mabibili. At magagandang mangga. Boss Maeng, salamat ha. Thank you. Enjoy sa pagkain. 180 po sa mga pusit kalawang. At 180 rin po dito sa mga presyo ng yellowfin tuna. Yan po yung mga update natin sa kanilang mga latag. So 350 golden pompano. Morning, Boss Lando. Good morning. Happy birthday pa kaya Dagat nga pala, birthday nga pala ni ni Edgar. Birthday mo? Boy Tilapia. Birthday po ni Boy Tilapia. Ganun ba? Magpapadala ng Gcash. Ayun. Pakibigay yung number. 0927-7922. Ayun na yun na yung ibig sabihin yung huli. So 90 pesos. 100 per malalaki. Sa malaki po ay 190 pesos naman po dito sa mga maliliit na mga tilapyang Batangas. So maulan na naman ang panahon. Ingat sa mga viewers natin na masasalata ng bagyo. Oo. Kaya lang malayo eh, nasa norte. Nueva Ecija, Aurora, Oo. Sambales, Pangasinan. Halos lahat sila mga naka-signal number 3 na. Signal number 2. Na rin dito. Sa atin wala, hangin lang talaga yung dala ng buntot ng habagat. Shoutout sa mga mahal nating mamimili.
Ayun, shoutout po sa mga mamimili ni Boy Tilapia, no? Alam ko namimiss niyo na siya rito. 90-100 dito sa Pero nandito pa rin siya ngayon at nagtitinda. So nakaraang isang linggong hindi siya nagtinda. Pero ngayon, balik na ulit tayo. Balik tayo sa back to normal tayo sa pamimili sa tilapia ni Boy Tilapia. Bawal mo dali rin. Malaki na. Namagana sa tusok. So, salamat ah. Thank you. Ako ay papasada pa sa ibang area sa baba. So, mga nagiliran. So, malinis, no? Yung kalsadahan natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Ayan. So, dito tayo sa mga iba pang latag ng kanilang mga latagan na atin pong makikita. 190 at mga gulay, no? So, mga ampalaya at mga gulay, kamati, sibuyas, bawang na inyo pong mabibili sa saktong pansahog. So, yun yung mga lutuing gulay. So, shout out, Todi, maulan na naman. Wala ka palang latag ngayon, pasit kalawang. Oo, hindi ako kumuha at taas eh. Ang taas nga ng presyo. Lalo yan dito. Ayaw ko muna sa kanila, sila muna. Sila muna ang taya. Oo, may bagyo pa. Oo. Alam mo naman tayo, nagpaano lang tayo eh. Naninigurado lang. Oo, kaya sigurado. Lalo na ngayon, no? Namo, lakas ng hangin. No? Pero walang signal sa atin, ha? Kabagat lang yan. Salamat, Lodi. Okay, thank you. Angat tayo dito at bababa tayo sa kanilang mga latag, no? So malinis na ang mga iba pang area, no? Sa mga prutas, wala tayo gaano makita mga latag. So nung mga nakaraan, mura ng mga gulay dito, no? So latag ni Biwak dito. So shout out dito, magandang umaga sa iyo. So update ko lang yung presyo ng iyong kitang. Oo, kapag kago, 200 kilo. 200 kilo. 260. 260. 260 bostado. Bakoko 260. 240 bostado. 240. So yun po yung price update po natin dito sa mga isda na ating ina-update sa Malabon Fish Market, no? So this tawilis. Sandaan niya bostado sa kilo. O sandaan po ang per kilo ng isang tawilis. Pwede na po kayo magkilaw. Ayan, yan po yung mga update natin sa kanyang latag, no? So dito maraming salamat. Salamat. At magaganda natin mga talaba ngayon ay 100 pesos po kada tabo. At 50 po ang kilo ngayon ng mga taong. Ito po yung laman. Natataba, oh. Ganda, no, ng mga matataba, no. At magagaspang po yung mga tahong natin dito na inyo pong mabibili. Ayan. Diwan, salamat ha. Thank you. At dito sa mga galunggong nila, may mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Tapos, bossing, good morning. Magkano kilo? Ha? 260 ang per kilo ngayon ng galunggong. Halaga lang ng boss. 260? 260 per kilo. Ito ay 100 pesos so yung mga tumpukan sa ibaba. Oh. So yan po yung update natin, no, sa mga latag ng mga galunggong. So dito mga tilapiyang Pampanga. At mga bangus at maganda ng mga pink salmon niya. Oh. Mga pink salmon ni Kuya Ricky. Ayan, oh, ang dami, oh. Magkano kilo, Kuya Ricky? Ulo, 180. Oh, 180 po. Walang pagbabago sa presyo. 180 po na magagandang mga pink salmon sa per kilo. Hindi na kayo na po. Kuya Ricky, maraming salamat ha. Thank you. Vamos, 260 yan. So, mura hipon, 200 pesos kilo. At mga tilapyang Batangas na inyo pong mabibili, ito po yan. 100 pesos per kilo. O sa galunggong 120. At mga tumpukan din po dito. Ayan po, ito sa ligin to. 180 per kilo. Bal sa galunggong 150. 110 per kilo ng mga tilapyang Batangas. So ito yung mga update natin sa mga latag po sa bayan po ng Malabon Market, no? Tapos yung mga isang
Torsilyo ay 100 pesos tumpok. So, tilapia ang ating mga na-update po dito at hipon sa bandang ibaba na tayo. Sa kahabaan po ng 39 Estrella Street, bayan po ng Malabon Fish Market. So, 130. Good morning. 130, no? 110. Yan po yung mga presyo ng kanilang mga tilapia Batangas. Kaya 120, 130 sa mga latagan po dito ng mga mabibili na tilapia Batangas. 200 pesos, no? Mga per kilo na mga magagandang yellowfin po, ano? Good morning po. Mababa na ang ano ngayon, yellowfin. Oo, 200 na lang, dati 300 yan. bababa pa uli yan. Pero marami na rin mga nagpatigulyatan. 260 na lang. Ipang 100 pesos mga tumpok, no? Oo. Salamat po. Ito mga sapsap na sariwa, mga tawili, tapos may mga tumpukan po din po ng mga banak. Ayan. So yan po yung mga latag dito, no? So sa mga naghahanap ay dito may makikita kayo. Shoutout sa'yo, Boss Maki. Good morning sa'yo. Ayan yung mga sapsap natin na magaganda. At dito yung mga ina-update natin ay talaga nga naman. So ito yung mga gulyasan ay 100 pesos na lang po na per kilo, no? So bumagsak na ang presyo ng mga isdang gulyasan sa Malabon. At dito tayo sa pwesto. So dito yung mga per kilo, no? Tilapiyang Batangas natin dito 100 pesos, 110 at sa mga hipon natin 260, 200 pesos na per kilo. Ayan, 220. So yan yung mga latagan po dito, no? So medyo malakas ang hangin. Pero tuloy pa rin tayo sa ating pag-update sa kanilang mga latagan. So dito mga cream dory, 120 sa mga per kilo na mga gulyasan. Ayan po, 110 per kilo ng tilapia. At ang ating mga cream dory ay 140, no? 140 ang kilo sa mga laman at 100 pesos sa mga ulo. So, nandito tayo kay Geng Geng. So, shout out, Geng Geng. Good morning sa'yo. Ayun, oh. Parang 3 piso, Geng Geng. Yun. Cream dory! So, Geng Geng, shout out sa'yo, ha. Ayan na, may MMG. Oh, meron nga daw. Ewan ko saan. Di mo alam kung saan patungo. Ayan, 280. Pusit lumot, 280. 280 na kilo. Grabe kanina, no? Ngayon, binaba na sa 280. Huwag mo na masyado tax. Tapos mga tinumpok na salmon. Big salmon, 100 pesos tumpok. So, yan po yung mga latagan natin ina-update, no? Tapos tumpukan ng mga tilapia, 100 pesos. Tilapia ang Batangas, ito po, 100 pesos. No? 3 piraso na boss, sa daan. 3 piraso sa daan. Ayun, sobra 1 kilo yun. Dito pink salmon ay 140. 260 sa kilo ng mga bangus dagupan, 100 pesos kilo ng mga tilapia Batangas at yung mga magaganda natin dalagang bukid, 220 oh, per kilo. Tapos kulyasan po ay 140. So ganito po yung mga latagan na ating pong na-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. At may latag po dito ng mga isdang bato. So yung bubuli po ay 150 ang per kilo. Yan po yung mga isdang sagisi oh.
Tapos tinumpok 100 pesos mga dalagang bukid. Madami na oh. 100 pesos lang yan na mabibili sa Malabon Fish Market. Tapos sabi ni tatay Boji magtitira na siya ng December. Eh di lalo kayo mawawala dyan. Sino si Boji? Pwesto na lang na rin mapupwestuhan ko. Boss Ed, good morning sa iyo. Salamat. Enjoy sa pagkain. Magkano kilo? Dito 150 sa galungtong. Yan, sandaan po. 150. Dito, Sandaan lang po. 100 pesos po tumpok oh. Mga isang tanggit. Tumpukan ay 100 pesos. Ito rin po yan, 100 pesos tumpok. Gulyasan. 150 lang. Gulyasan magkano? 120 lang. 180 na po, mura po yung mga presyon ngayon, no? Murang-mura po yan na inyo pong mabibili. Boss Ed, salamat. Thank you. At tawid tayo dito sa kabila, sa kanila pang mga latag. Ito. Mga tinumpok na mga dalagang bukid, 100 pesos. Ang dami, oh. Tapos malalaking mga putit. Sarap sa adobo. 100 lang yan, 100 brother. 150 dalawa. Boss Brian, magkano kilo mo ngayon ng hipon? 240 ito. Ay, 240 dito. Sige. Dito? 250. Ayun, yung mga presyo ng kanyang mga latag na hipon. No? Magkano dito sa pusit? Ano? Pusit 150 na lang. 150 ang kilo. Ayan. Binabayaran po. No? Babayaran nyo lang po ng 150 ang per kilo ng isang malaki na ano. Ewan ko lang kung ilang kilo to. Sa isang pirasa may 2 kilo to, no? Meron. Mga 2 kilo. 150 lang po ang per kilo, no? Ng mga pusit na malalaki. Salamat, thank you. At tawid tayo dito sa kabila at may ma-update pa tayo rito. Kay Tinong. Kay Tinong tayo. Dito ay 120 oh. Mga isdang gulyasan. Tapos tumpukan ng mga isdang surahan. Bostino, magkano surahan? 100 lang po ang tumpok na isdang surahan. Tapos ito 100 pesos din po, sari-saring isda na tinutumpok. Pwede na kayo mag pangat. 100 pesos tumpok at surahan din po ay 100 pesos tumpok. Ayan. Nasa kayo ba tayo? Alright, so yun na nga po at na-update na natin yung mga presyo ng kanilang latag sa kahabaan po ng 39 Estrella Street. So, passable po ang mga motorista at marami na rin sa ating mga kababayan ang mga namimili, no? So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kababayan po natin na diyan sa norte, ang pananalasan ng Bagyong Paolo, ingat po kayo. At kailangan lagi po tayong maging handa sa paparating na bagyo. So, enjoy MBC po sa ating lahat. At hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy NBC po sa ating lahat. God bless po and bye bye.